Good morning mga kapadyak. Ngayon, pumunta kami sa bagong monumento ng Lucena City. Papasyalan namin po yun para din po makita namin ang malapitan. Kasi lagi nadadaanan lang namin, hindi naman namin hinihintuan. Kaya ngayon, pupuntahan po namin ngayong Sunday. Kaya samahan niyo po kami ngayon. Hi, good morning mga kapadyak. Tuloy na kami. Ganun ulit. Wala pa kaming siguradong rota. Pero pasyalan muna namin yung bagong monumento ng Lucena sa may parting Isabang. Kaya punta namin. Pasyalan namin ngayon. Ganun din, nalimutan ko nga pala nung minsan yung Mauban Mountain Bikers. Good morning. Ganon din sa Shaing Bikers. Ganon din po sa Agdangan Mountain Bikers. Saka sa Tagkawayan Bikers. Good morning po kay Mayor Bernard Tumagay. Mayor, good morning po ng Plaridel. Sana makapasyal din ako minsan dyan sa inyo. Ganun din sa LBRC. Good morning, kina Jed, mga buwag. Di ko kayo nabati na minsan. Morning, Ate Ophel. Jed, good morning. Tayin ko na lang yung uniform natin. Nabigay mo. Tuloy na po tayo ulit, mga kasama. Anuhan ko muna si LAZADA boy, ha? LAZADA part 2. Ba, pinalintigan na talaga, oh. Pinalintigan ka na, sir? Hoy, Shades! Bo, madadali po ah.
Thank you po. Thank you po. Morning. Morning. Kasama nating pagbilawin. Ito ang trainer ni Jermyn Prado. Jermyn, good morning. Saan ang ride mo, Kuyang? Morning, yan lang. Bahala na kung saan makarating. Sige, baka kami magmaulawin. Pero hindi ako, maliit akong gulong ay. Lakad pa kasi ako ng 8:30 kaya... Sige. Speed lang, sir. Ingat. Ingat lang tayo na ride. Thank you. Sige. Maganda at kukunti pa sasakyan, ano? Pero ito ka rin diretso lang, ano? Bukas na ba yan? Hanggang doon sa crusher? Oh, maigi yan, ah. Taga San Pablo, may galing na ulawin. Maganda na rin, sa mayan. Matesting pala, ano? Doon pahon. Aba. Pero may kli lang naman. Sa iyo, baka sa iyo maikli. Sa amin, mahaba. Binusong natin yun eh. Oo nga. Ayaw ko. Gusto ko chicken. Only chicken. What?